Ngayon ang araw na inaasahan ng Estados Unidos na mag-uumpisa ng lumusob ang militar ng Russia sa Ukraine matapos ang ilang buwan ng espekulasyon ng pananakop ng nasabing bansa. As we've said before, we are in the window when an invasion could begin at any time should Vladimir Putin decide to order it. Idiniklara na rin na Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang ikalabing-anim ng Pebrero bilang Day of Unity pero hanggang sa ngayon, wala pa rin namang nagaganap na gulo. O narito, inanunsyo na ng Russian Defense Ministry na aalisin na nilang ilang grupo ng militar sa Ukrainian border. Naghayag na rin ng Russia ng pagiging bukas sa diplomatic talks. Sinabi pa ni Russian President Vladimir Putin na ayon nila ng gera. Pero ayon naman sa US officials at mga kaalyadong bansa, kailangan nila ng ebidensya na may ginawa ng withdrawal ng Russian forces. Naniniwala pa rin kasi si US President Joe Biden na anumang araw ay aatake ito. If Russia does invade in the days and weeks ahead, the human cost for Ukraine will be immense. And the strategic cost for Russia will also be immense. If Russia attacks Ukraine, It will be met with overwhelming international condemnation. The world will not forget that Russia chose needless death and destruction. Samantala, tiniyak ng Department of Foreign Affairs na nakalatag na ang kanilang contingency plan para sa repatriation ng mga Pinoy mula sa Ukraine. Aminado ang ahensya na limitado lang ang kakayahan nila dahil walang embahada ng Pilipinas sa Ukraine. Kaya dadaan pa sa Philippine Embassy sa Poland ang lahat ng koordinasyon. Sa so ngayon kasado na rin ng contact details na maaaring tawagan ng mga Pinoy, ano man ang kainat na na umiinit at atensyon sa lugar. Billy Torres, News sa Umaga.